Gandang araw guys. Ngayon naman wala naman akong biyahe ngayon at may ipapakita akong kakaibang luto, kakaibang putahe. Pwedeng pulutan, pwede ring ulam. Actually, normal na luto to, may kakaibang halo lang. Yan ang mga Tara, kailangan natin. Kalahating kilo ng paanang manok, malinis na yan. Sibuyas, bawang, konting luya, siling manghang, betsin, magic sarap, paminta. Siyempre yung special na pampasarap natin, red horse. Tara, lutuin na natin to. Guys, unahin natin ang bawang. Bilis na to. At kalahating chicken feet, kalahating kilong chicken feet yan. Siyempre, lagyan natin itong bawang. Ay, ang paminta. Sorry. May pagbuo yan. Dalawa. Bigyan natin halo yung dahon ng paminta. Ang pabango. Haluin na natin. At palambutin natin pamamagitan dito at pampalasa. Bukasan natin. Huwag natin ibusin. O, diba?
5 minuto guys, malambot na yan kasi may red horse siyang halo eh. Takpan din natin, kailangan medyo matuyo siya. Medyo patuyo na, natin ng konti, tsaka natin nilalagay ang toyo at tuloy na natin ito para mamintigan. Kapit na yung red horse dun sa laman ng paa. Masarap ito pang pulutan. Bawal na bagay ito naglilinom ng red horse. Pero pwede rin itong pagluto. Next, luto na. Kain natin yung suka para kumapit ng asin dun sa laman. Napansin nyo, parang ang bilis ng madurog, lumambot. Malambot na siya guys eh, bilis eh. Ibang version din yan ng adobo, may halong red horse. Actually yung red horse dyan guys, pampalambot yan. Pwede rin sa ibang parte ng meat, sa matitigas na parte ng laman ng mga karne. Pwede rin sa laboy. Takpan na natin. Ayos. Lagyan lang natin ng betsin. Magisa. Guys, ang adobo sa red horse. Ayos.